Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video. For today's vlog, we will be checking out one plant here that I have been worrying about. Nag-aalala ako kasi meron akong nakikitang mga yellow na dahon tapos wala pa akong nakikitang bago na lumalabas. And it's really a red flag for me. Kapag may nakikita akong problem sa leaves, I know there is something that is happening down there. Before it's too late, we need to find out what seems to be wrong para just in case, knock on wood, merong mangyari dito, at least alam natin that we did our best. So we will be checking it out. But before that, please don't forget to subscribe, tap the notification bell para ma-notify kayo pag may bago kaming video. And if you are ready, let's get right into this. By the way, I am referring to this Philodendron gloriosum. As you can see, merong part ng leaf niya na nag-yellow dito sa gilid, guys. And so far, wala pa akong nakikitang bagong dahon na papa-open. Hindi lahat ng pag-yellow ng dahon, signs of aging. That's why I am really worried about this one. Based on how it looked like from the past months and now naging ganito siya. It's supposed to have a lot of leaves, guys. Pero ngayon nakikita ko na parang unti-unting nauubo. So nakakaloka yon. The potting media from the last repotting that we did is still fine. Although ilang araw nang hindi umuulan dito sa amin, hindi pa din po kami nag-worry. Hindi pa namin sila wino-water kasi nga nagre-retain ng moisture yung mga cocoa chips. That is really something that I am thankful for. But based on the situation of the leaf, guys, alam ko na merong mali talaga. I've been there. Just recently, nakapag-upload kami ng Philodendron problems during our first shorts. And ito yon. This is the golden millinonii that we had, guys. We had to treat it kasi nagka-problema nga siya sa roots. And yun nga yung napapansin kong signs, guys. Yung mga nag-yellow yung leaf and wala talagang bagong dahon na lumalabas. Parang nauubos yung leaf niya. So, merong mali sa ilalim. Buti na lang, ito nakapag-recover na, guys. It's not the potting media kasi most of the plants na kasama sa line nila dito pare-pareho ng potting media. Pero si gloriosum lang talaga yung nagkakaproblema. Kaya feeling ko tama yung hinala ko. So if you have the same problem, then keep watching. Ilulusin muna natin, guys, kasi baka merong maliliit na roots na kumakapit dito sa mga fiber. Usually, yun talaga yung nangyayari. Kumakapit po sila sa mga cocoa chips na nilalagay namin dito. Meron kaming nakita na isang pumapaibabaw na aerial root. But let's just see what's going on. So, ayan, tatanggalin yung mga nilalagay naming potting media, guys, para makita talaga natin ang buo. Do not worry, we will be cleaning the entire plant later para klarong-klaro nating makita kung meron ba talagang problema. For those who enlightened me na ganito pala talaga yung tubo ng Philodendron gloriosum, thank you, guys. Oh my God, this is the problem. Kinakain yung roots niya, guys. So meron na namang nakatira dito sa ilalim na kumakain ng roots. Ayan, numinipis yung mga roots niya. Kaya pala hindi maayos yung tubo niya. Ina-expect ko, nalalaki na talaga yung mga dahon niya. Pero definitely not this kasi mga black ants po talaga sila, guys. Nung papa-uproot pa lang, maraming nakatirang black ants and mga eggs yata nila yan. So definitely, hindi sila yung umatake. Meron pa siyang maliit na shoot dito, guys. Sobrang cute. So meron sanang papalabas. Kaso paano lalabas yan kung inaatake siya? That's why, perfect timing tayo and dapat talaga natin siyang i-treat. Ito yung mga roots na okay pa, guys. Pero kapag nalinis na tumamaya, makikita natin kung ano yung mga aalisin and kung ano yung mga iiwan natin. So, no choice tayo ngayon. Magka-cut tayo. We will try to save what we can and kung pwede pang gamutin, yun yung gagawin namin. Tapos, eto inaalis na lang muna yung mga namatay na roots, guys. Merong iba na kahit madumi pa, klarong-klaro na meron ng mga patay na roots. So, yung mga infected na roots, guys, inaalis na. Tapos mamaya, pag sobrang linis na nito, klarong-klaro na, guys. So, here we are. Huhugasan na muna siya. We will be using running water to wash this para makita talaga natin after kung ano yung itsura niya. And so far, eto nga pala,
'Di ba? Makikita nyo, merong parts na kinakain na, kaya naman pala meron ng mga roots na namamatay guys. Pag hindi talaga naaagapan, itong ganitong problema, possible na mamatay talaga yung plant. Ayan, kasi kakainin talaga, as in uubusin yung roots, tapos magra-rot yung stem niya. Stem ba yung tawag yan, yung merong nodes, basta magra-rot po yan. Ang exciting sana kasi meron siyang shoot dito sa gilid, so hopefully mabuhay namin siya guys after all the cutting that we will be doing and yung pagsisave natin dito. Sana successful. So ito, ikakat na lang natin. No choice nga, kaya ikakat na lang to kasi aalisin yung parts na kinain. So this will be our first one. Tapos lilinisin to guys. Aalisin talaga yung infected parts kasi kapag hinahayaan yan, possible na kumalat and mas lalaki pa yung rotting kapag ibabaon ulit sa potting media tapos hindi naman inalis yung mga infected parts. Ayan, tignan nyo naman, no, isa lang yung root niya. Nako, sana strong tong gloriosum na to and mag-survive talaga. By the way, itong nakikita nyong maliit na root, ito yung pumapaibabaw kanina sa potting mix, guys, nung hindi pa namin ina-uproot. Ito naman yung next cut. Syempre guys, kasi kailangan talagang alisin. Nasa gitna po kasi yung kinain sa kanya. Tapos halos half na ng body yung natira. So mahihirapan kapag nag-alis lang kami ng nag-alis ng mga infected parts. Sobrang payat ng maiiwan. Tapos sobrang laki ng sugat na iindahin niya. Ma-observe nyo guys, yung brown na part, yun yung kinakain na, yung na-infect na. Tapos yung white, yun yung okay pa. Medyo malaki-laki yung infected part guys. Tapos inaalis pa namin yung mga roots na hindi na okay. So iiwan namin yung mga pale. Tapos ayan, makikita nyo, may mga hiwa talaga. If hindi namin siya ikakat, tapos gaganitohin lang namin, napakalaking sugat talaga. So buti na yung meron kaming parts na itatanim sa ibang pot para if ever natanggos hanggang sa kailaliman yung infection, at least meron pa kaming masisave. We've been through that. That's why ayaw na naming maulit pa. In treating this Philodendron gloriosum guys, we will be using the Dithane M-45 from Aditha's Farm Supply. And yung kinaganda dito, yung bawat pack niya merong direction on how you can use the product. Nasubukan na po namin siyang gamitin before pero sobrang lala na nung infection ng plant namin kaya hindi na talaga namin na-save. So hopefully dito sa gloriosum na to na in time lang naman yung pagkaka-check namin sa naging problema sa kanya, I hope na ma-save namin to. Based on the directions na nakalagay sa label ng packaging guys, this is 30 grams. Tapos, need siyang i-dilute sa 8 to 10 liters of water. Pero dahil konti lang naman yung kailangan namin today, halos hindi punutong kutsara guys. Tapos, i-dilute namin sa 1.5 liters of water. Based on what I've read from the packaging guys, it says isa-spray lang to. Pero dahil na-advise na kami before ng mga kaibigan din naming gardener na pwede naming ibabad yung infected part, that's what we will be doing today. So ilalagay namin siya sa malaking bowl guys. Saka namin ibababad yung 3 cuts ng Philodendron gloriosum na ginawa namin kanina. So this is how it looks like. Para siyang may pagka-yellowish na, I don't know, mukha siyang condensed guys. The treatment of your plant using Dithane M-45 will be basing on the severity of the infection. And tingin ko naman, hindi naman ganun kagrabe. Although nasasaktan ako na nakikita yung ganung itsura ng gloriosum na to. But still, hindi namin siya ibababad ng matagal. Kaya for now, nagpe-prepare na si Gerald ng pot na paglalagyan namin sa kanya. Ayan. Ito yung 2 pot guys. Magtataka kayo kasi 2 pot lang yung pine-prepare niya. Tapos yung tira naman dun sa Dithane na na-dilute namin sa water, ilalagay namin sa spray. And after 7 to 10 days, pwede namin siyang ispray ng Dithane guys. Pwede ding i-include yung ibang plant para maiwasan yung ganitong problem. If you are not comfortable in using this type of fungicide guys, it's really up to you. Kailangan lang talaga namin gamitin ngayon. Sino ba namang ayaw na ma-save yung plant? Kaya lahat gagawin namin para pwede pa namin siyang ma-save. Tapos, we will be using Millona fiber. Ipang babalot lang namin dun sa cut niya bago namin siya itanim dito sa pot na prepare namin. So, ito yung first pot guys. Kahit isang dahon na lang siya, nakakalungkot talaga. Kasi nung dumating to sa amin, medyo madami-dami yung dahon niya. And nag-expect ako na by this time, malaki na sana siya. Unfortunately, nangyari tong ganito. But all I have to do now is to pray na mag-survive to. This pot is for our second cut. So, ito na siya na prepare which is bigger compared to the first one.
After this, definitely naka-ICU muna tang mga plants na to. So, bawal silang galawin. Tapos, itong potting media, bago niya taniman, sinispray niya muna. So, sana mag-work tong ginagawa namin ngayon. Of course, crossing our fingers para makapag-survive to. Unfortunately guys, yung shoot is under the leaf na nag-yellow. Kaya, aalisin namin yung leaf na nag-yellow, tapos itatanim na lang namin siya katabi ng isang pot. That's why mas malaki yung isang pot guys, kasi doon namin itatanim itong shoot. So, syempre, ipapaibabaw natin para makalabas agad yung shoot bago natin kakaviran yung ibang parts na merong roots. Definitely, nasa top part yung shoot guys para makalabas siya ng maayos if ever lalaki na siya soon, hopefully. Tapos, sisiguraduhin lang namin na matatabunan ng potting media yung mga roots niya. And this is how it looks like right now. So, sana guys, mapatubo namin siya. Ang lungkot-lungkot tingnan na isa lang yung dahon, bawat pot. But okay na yon, kesa naman, panatilihin namin silang ganun. So, kung medyo na-late na naman kami ng konti, walang mangyayari dito and hindi na naman masisave itong Philodendron gloriosum na to. So, thanks God. Tamang hinala ako. So, trust your instincts guys. Most of the time, they are right. So, that is it for today. Thank you so much for making it till the end. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you like this video, please give us a thumbs up, subscribe to our channel, and click the bell button beside it para ma-notify kayo pag may bago kaming video. We have pre-order shirts guys at 350 pesos. Check the link down below.